tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Ayaw niyang nakikinig ako sa programa mo. Kaya tinusok ko na lang siya. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Vince. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Matagal mo na akong tagapakinig sa radyo at sa social media. Pero may isusumbong lang ako sa'yo na isang taong kilala ko na tila ayaw sa akin na nakatutok sa'yo. Lalo na tuwing Biyernes. Walang iba kundi ang girlfriend ko na itago natin sa pangalang Linda. Kasi naman daw, puro pang maeel ang kwento mo eh. Sabi niya yun ha, puro daw bastos, malaswa, kanto. Hindi naman daw seryoso. Ako naman, enjoy akong nakikinig sa mga storya mo tuwing Biyernes. Alam mo yun, pantanggal lang ng stress. Pang-unwind pagkatapos kong magtrabaho ng isang buong linggo. At saka, ang dami ko kayang natututunan, DJ Rocky. Natututo ako ng basic education sa biology ng tao, sa physiological need ng isang babae at ng lalaki, kung ano ang dapat at kung ano ang hindi dapat. Mga ganun ba, DJ Rocky? Ewan ko ba kay Linda? Basta, ayaw niyang nakikinig ako ng mga SPG Secret File. Isang beses, Friday ng gabi, magkatabi kaming natutulog sa kama sa kwarto. Kama ko yun, DJ Rocky. At ako ay nanunood ng live via YouTube. At ang pinapanood ko, ikaw, DJ Rocky. Nakikinig ako sa storya mo. Ako naman, tawang-tawa dahil nakakatawa yung kwento na binabasa mo nun. Lalo na tuwing uungol ka. Ay! O hindi kaya,
yung boses demonyo mo yung magsasalita. Doon ako natatawa eh. Kaya itong si Linda, siguro dahil naasar na sa kakatawa ko, inaway ako. Sabi niya, ano ba yan, love? Pag Biyernes, lagi ka nalang nagsisecret files. Diba? Bastos yan pag Biyernes. Sagot ko sa kanya. Anong bastos? Hindi Minsan, oo, pero open-minded naman tayo eh. Hindi naman ito for the sake of sex lang. For the sake of entertainment din ito. Sagot niya sa akin. Ay basta, bahala ka. Hindi na kita aantayin. Matutulog na lang ako. Basta ako, ayoko nanonood ganyan. Maraming malalaswa dyan. Sa isip ko, DJ Rocky, grabe naman siya magsalita. Hindi nga siya nakakatutok nitong programa mo eh. Siguro, ganun ang idea niya dahil panay ang pagpapakalat ng poster account mo sa Facebook. Na by the way, hindi mo naman mga sariling salita, di ba? Dapat matagal na yung nabura ni Meta eh. Panira ng diskarte, nakakabwisit. Pati relasyon ko sa girlfriend ko, apektado. Naknam po. Cha-cha-cha! So anyway, going back, imbes na hayaan ko ang girlfriend kong matulog ng may tampo sa akin, nag-decide na lang akong i-off yung phone ko. At kinabukasan ko na lang panonoorin yung episode na yon sa YouTube. Sabi ko sa kanya, Makikita mo, love. Ia-apply ko sa iyo ang mga natututunan ko sa programa ni DJ Rocky. Hindi ito bastos, pero I know you'll like this. hinalikan ko siya sa leeg. Paulit-ulit. Mama. Mama. At nagresponde rin siya sa akin ng halik, sa labi, sa balikat, kahit sa aking mga pasas. OM! Ang sarap! Like, hanggang sa hinubad ko na ang pang-itaas niya. At nag-dribble sa dalawang bola niya. Nasing laki ng basketball. Ang laki! Niyugyug ko yun. Niyugyug ko yun at kinain ng buong buo, kaliwa at kanan. At mukha namang nasarapan si Linda, DJ Rocky. Maya-maya ay dumapo rin ang aking labi sa kanyang abs at humalik din siya sa abs ko. Nagkainan kami ng pandesal na sobrang init at sobrang sarap. Tapos, naglakbay ang daliri ko sa kanyang bukid na babalahibo at puno ng ligaw na damo. Hinawakan ko ito at saka ko nag-finger licking foodie mukbang sa kanyang mani. At unti-unti ko nang naramdaman ang pagbasa at paglambot nito. Siya naman ay kumalabit kay June Square. At unti-unti na ngang mag-check
in si Junjun sa kanyang kuweba. Maya-maya pa, bigla na itong tumusok sa kuweba niya at hindi na siya pumalagpa. Nag-back and forth ng check-in si Junjun hanggang sa napagod ito sa panunusok at tuluyan ng nag-check out nung matapos na siyang magpasiklab. At nakita na ang hudyat na ito ay naligayahan. Paglabas ni Junjun, kinagat pa siya ni Linda at dinilaan bilang extra. At napasigaw ako sa sarap at sakit, both pain and pleasure, kaya napasabi ako ng parang asong ULOL lang. Aru! Pagkatapos ng mainit na bakbak ang naganap, ginustify ko sa kanya ang pagtutok ko sa programa mo. Sabi ko, Diba? Hindi bastos ang programa ni DJ Rocky. Huwag ka kasing makitin. Dito ako natututo ng the moves para paligayahin ka sa gabi. At para maging entertaining ako sa'yo lalo, love. Kaya hayaan mo na akong mag-secret pie, lalo na pag Biyernes. Makikinabang ka rin naman. Promise. in-explain ko rin na may poster account ka ng mga bastos na quotes. Tinuruan ko rin siyang i-report yun sa Facebook para tuluyan ng maglaho. At sana naman mawala na yun para hindi na kami nagkaka-misunderstanding. At magmula nga noon, hindi na niya ako pinagbawalang mag-secret file tuwing Biyernes. Ngayon at paminsan-minsan, siya pa nga ang nag-aabiso sa akin na magsisimula na raw ang programa mo. Manood na raw kami. Para pagkatapos naming makinig sa'yo, ganado naman kaming magbakbakan. Bakbakan na puno ng sarap at kasabikan sa isa't isa. And always remember lang that you should never judge a book by its cover and never judge a program by its host. Maraming napapaligaya ang mga kwentong ine-ere mo, DJ Rocky. At isa na ako ron. Pangalawa, ang girlfriend kong aayaw-ayaw pa ng Friday episodes mo noon. Pero love ka na niya ngayon. Siya pa ang mas excited tumutok madalas. Sana magtagal pa ang programa mo at magbigay aliw pa sa mas maraming tao. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Muli, ako si Vince at ito ang aking SPG as in Super Back Secret File.